This is Galing Amag TV. Hi everyone! Welcome here sa aking channel. This is Dolly Amag TV. And today's vlog po ay magmumukbang tayo ng crispy pata in collaboration with Empowered Consumerism and JEF TV. Empowered Consumerism owned by Ma'am Carol and Sir Bang Catalan. And JEF TV po, ang kanila pong napakabibong anak. Guys, supportaan po natin, subscribe po natin, JEF TV po. Nako, thank you so much sa ating sponsor ngayon, si Ma'am Carol and Sir Bang Catalan. Thank you so much, sir. Napaka-generous niyo, Ma'am Carol. And guys, bago tayo magsisimulang magmukbang, may babati muna sa atin. Jazzy's Dream, pasok! Hi, this is Jazzy's Dream. I just wanted to congratulate Tita Dolly for being a monetized channel now. Continue what you are doing. My family will keep on supporting you. Bye for now! Mwah! Simulan na natin ang mukbang!
And once again, super thank you sa ating kakolab, JEF TV, na ipapakita ko sa screen. Pakisubscribe po ng bibong-bibong bata po ito. JEF TV po. JEF TV. At saka, once again, maraming salamat sa ating sponsor na si Ma'am Carol and Sir Bang Catalan. And, napakasarap po. Kain na din tayo. Few moments later. Ayan, sobrang busog na po natin. Once again, thank you so much, JEF TV, and sa kanyang parents na si Ma'am Carol and Sir Bang Catalan. And I would like to thank you also, mega shout out sa aking mga super chatter na si Jazzy's Dream, TSB Admin Anton, Nicole's Imaginations World, Melay Vlog, Taga-Uma TV, Dear Gina, and I'm Wang Hao. And huwag pong kalimutan, isubscribe po ang lahat po ng aking mga super chatter. And of course po, isali po natin si Jeff Vlog. And thank you so much sa ating sponsor again. And this one is napakayami na crispy pata. Sa lahat po na gustong makipag-collab dyan, please comment below. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ito po si Dr. Rudy Gonzalez ng aking channel na Dr. Rudy Gonzalez, kung saan sinisimplihan namin ang mga kaalaman at impormasyon upang magiging madali ang pagkatuto at pag-aaral. Nandito po ako ngayon upang ipaabot sa ating kaibigang si Ma'am Dolly Amag sa kanyang pagka-monetize ng kanyang channel na Dolly Gallo Amag TV. Ma'am, congratulations po sa inyong achievement na ito at talaga pong kami masaya na kayo po ay naka-join na sa ating mga team na monetize na po sa Team Tamang Bakas.